good morning mga kabarako. Nandito tayo ngayon sa Pasig City ngayong umagang ito ng Sabado. Welcome sa Team Barako Motovlog. Yun, kung bago lang kayo sa channel natin, huwag kalimutan na panoorin, like and share ang ating mga videos at pakiclick na rin ang notification bell para syempre updated kayo sa lahat ng mga rides natin. At syempre pakipollow na rin tayo sa Facebook Team Barako Motovlog. Syempre kasama natin at the Back Ride, Mrs. Barako. Ito na pala tayo sa Floodway, Pasig City. Syempre magbukas na tayo ng ating Night Ranger kasi napakadilim pa at syempre para visible tayo sa kalsada. Para sa mga bago dyan sa ating channel, ang Team Barako Motovlog ay husband and wife couple, long rider po pauwi ng Bicol Region. Kasama na rin yan yung mga update natin sa mga kondisyon ng ating kalsada para sa ating mga kapwa rider. At syempre, kung may oras tayo ay pagbisita sa mga lugar na nire-request ng ating mga kaibigan at mga subscriber. Syempre, kung may request kayo, type nyo lang sa comment section at kung medyo mahaba-haba ang ating oras ay susubukan nating pasyalan ang inyong bayan. Ayun, at dahil napadaan tayo sa Angono, di maiwasan dadaan na naman tayo dito sa mabahang lugar na ito kahit maaraw, baha pa rin, Angono, Baytown. Dito na pala tayo sa bayan ng Binangonan. Yan ang arko niyan sa unahan, no? At yung pagdating natin dito sa may Cardona Rizal, napansin natin na sarado ang Cardona Diversion, itong papunta sa kaliwa. At yun, first time nating makakadaan dito sa mismong kabayanan ng Cardona Rizal. Medyo may kadiliman. Tuloy-tuloy lang tayo dito, halos diretso lang naman ito. Hindi naman tayo maliligaw dito. At yun, pagkalipas ng ilang minuto ay nakalabas na tayo ng bayan ng Cardona Rizal. Dito na tayo sa bayan ng Morong, papunta na tayo ng bayan ng Tanay nito. Yun, bakbak tayo ng konti. Punit na punit ang dilim sa tindi ng ating Night Ranger. Ayun, no? Dito na tayo sa Tanay Crossing. Siyempre, ingat tayo dito kasi kanya-kanya dito. At yun, welcome sa bayan ng mga LSC, ang bayan ng Pililla Rizal. Yun, at tuloy-tuloy na rin pala ang mga construction at road widening dito. Kaya syempre ingat tayo dahil magkalat ang mga buhangin. Daan pala muna tayo dito sa Pililla Petron bago tayo umakyat sa mga bulubunduking area ng Pililla. At ito, napapasabak na tayo sa mga paakyat at mga sigsag na bahagi ng Pililla Rizal. At yun, sobrang dilim talaga mga kabarako. At yun, nadaanan natin tong isang pulang kotse dito. Malamang nag-overshoot to. Hindi talaga biro ang mga kalsada dito pagka hindi kabisado. Dapat doble ingat talaga tayo. At yun, tuloy-tuloy na tayong bumabakbak dito sa mga paakyat na bahagi ng Pililla Rizal. Napakadilim talaga mga kabarako. Malaking tulong tong Night Ranger natin. Oh. Kita nyo naman kung gaano niya punitin ang dilim sa harap natin. At yung nga pala sa mga nagtatanong kung safe ba dito dumaan, lalo pagka umaga, yan may nakakita tayong mga police patrol car dito. Ibig sabihin may mga nagbabantay. Yon, bakbakan ulit sa sobrang dilim. Hindi, wow. Nakabiglang may tumalon galing sa puno. Alright, 5:37 ng umaga. Yan, napakaganda ng umaga dito sa Mabitak. Ay, kumakabig! Kumahagod yung puli natin. Ganun pala yung effect ng bagong pulley set mga kabarako. Ayan, 5:41 ng umaga. Fami, Laguna na tayo. May mga Comelec checkpoint na pala ngayon. Kaya make sure na dala-dala natin ang ating mga lisensya. Siyempre dapat updated din ang ating rehistro. Siniloan, Laguna na tayo. Grabe, sarap ng kalsada dito. Maraming fog. 5:46, maliwanag na. Dito na tayo sa Bangil, Laguna. Ang luwag na kalsada dito.
6 na lane mga kabarako, 6. Ay! Ginagawa mo! Shoutout ka pala kay Pading Julius Perlora ng Halahala, Rizal. Ako din pa kayo nakakalan dito sa backdoor of Laguna. Napakasulit dumaan, buwelong-buwelo. Wala pang traffic at walang polusyon. 5:49 ng umaga, tayo ay nasa bayan ng Paete, Laguna, home of the Lanzones. Tsaka magagandang carvings. Ganda ng bundok sa harap, oh. Let's go, let's go! Dito na pala tayo sa boundary ng Kalayaan, Laguna at ng Lumban, Laguna. Isa ito sa mga noticeable na mga tanawin dito. Kaya make sure na pagdaan natin dito, mayroon kayong picture dito. Napakasolid talaga dito, grabe. Ayun, tingnan nyo mga puno na yun, nagaganda, oh. Alas 6 ng umaga, Pagsanghan, Laguna na tayo. Ako, sigurado naman traffic dito sa Ondas, sa lugar na ito. Exactly 6:05. Yan, Cavinti, Laguna na tayo. Barangay Anglas, Cavinti, Laguna. Grabe yung fog mga kabarako, Cavinti, oh. Drone ang kulang natin, sayang. Sarap sana ni drone, ah. Dito tayo sa Cavinti, Laguna nito. Double check muna natin yung driving lights natin kung okay pa. 6:26 ng umaga. I think Louisiana na tayo. Ito yung mga road construction and widening dito, sa area na ito. Kaya ingat tayo dito pag maulan kasi maputik. Alright, napakalimig na umaga dito sa Little Baguio of Laguna. Yun, dito tayo sa malalapat na kalsada ng Louisiana. Solong-solo na naman natin ang kalsada ngayong umaga. Ano ko, yan? Konting banking muna. Ah! Konting banking lang muna. Hindi, wow. Ay, shoutout nga pala kay kabayan Ron Onsay. Pagdating dito, ingat tayo kasi biglang liliit ulit ang kalsada. Ay, kasalubong tayong malaking kalaban. Oh no! 6:39. Lukban Quezon na tayo. Sayang, wala pang markings, oh. Alright, ongoing na rin ang mga widening dito sa bahaging ito ng Lukban Quezon. Pero syempre, yung original na kalsada, puro tapal pa rin, masakit pa rin sa tumbong. 6:44 oras natin, Lukban Petro na tayo. May nakita tayong kainan dito. Mag-almusal muna tayo dito. Sunbat Eatery. Sana po sa YouTube. Ayan, saka sa Facebook. At yung pagkatapos natin kumain ay tinanong tayo ng tindera kung nag-vlog ba daw tayo. Siyempre, kausap niya dyan si Mrs. Barako. At yan, sinabihan niya tayo na pwede tayo magkabit ng sticker natin sa kanilang tindahan. Di natin palalampasin yan. At yun, pumasok ulit ako dito sa loob ng kanilang eatery. Ilagay tayo ng sticker dito. Ano pong name nyo? Anong name? Romeo. Romeo. Ayan. Taga dito po kayo. Yan. Thank you kay Tatay Romeo. Thank you po. Oras natin 7:24 ng umaga. Thank you po. At yun, marami tayong nakikilala sa ating pagda-travel. Siyempre, shoutout kay Tatay Romeo at sa may-ari ng Sunbat Eatery. Unti-unti nyo palang ina-aspalto itong Lukban diversion. Alright, let's go! Go! Pahipo naman, pahawak naman, nang di na kita matsansiyan. Go! Tayabas City going to the left, Kamay ni Jesus going to the right, and Lukban town proper. Nako, ayun, muntik pang mahagip si Kuya habang tumatawid. Nag-dirty finger tuloy sa kanya yung driver ng kotse. Ang daming mga road rage na nangyayari ngayon, mga kabarako, para sa atin, syempre, mas maigi na magbaon na maraming pasensya sa kalsada. Yun ang pinaka-ultimate na magagawa. Bago bumiyay, kailangan nagkaroon ng sapat na pahinga. Dapat hindi gutom. Kasi yung dalawang factor na yan, isa rin sa mga sanhi ng emotional instability ng isang tao. Walang pera, nako, isa pa yun. Oo, wag walang love life, isa pa yun, nako. Nakakainit talaga ng ulo yun. Hindi, wow. Yan, oras natin 7:39 ng umaga. Medyo mainit na dito sa may Lukban, Quezon. So nasa Tayabas City na tayo. Picture lang ng kaunti muna. Alawag talaga dito, sarap mag dumaan dito. Ayan, kita pala dito, Mount Banahaw, ayun, bandang kanan, no? It
Adit talaga ako sa mga pakembot-kembot kapag ikaw ay Okay na siguro yung mga 70 to 90 na alam niyo yun, yung cruising speed natin during rides. Yung 100 siguro pagka belong-belo. Pero nakakalula na. Exactly 8:08. So dito na tayo kakaliwa sa may subdivision na ito. Pwede naman dito diretso mga kabarako. Ang labas niyan ay sa mismong sentro ng bayan ng Pagbilao. Dito na pala tayo sa palabas ng Barangay Tambak, Pagbilao, going to Maharlika Highway. Siyempre paglabas natin ng Maharlika Highway, doble ingat na tayo dito. Ito na ang reality ng ating rides. Ito yung Tambak Bridge. Mapapansin nyo, napakapangit ng situation dito. Malalim yung bandang gitna. Dito yan sa Pagbilao. Alright, so mag-update ulit tayo ng mga kalsada dito. Uneven na naman to Alam nyo yun, yung asfalto, tinatanggal nila. Kaya naiiwan yung semento. Naiiwan yung semento sa gitna. Kaya lumalalim yung bandang portion ng kalsada na yun na tinanggalan ng asfalto. Alam mo, sarap na sarap ng takbo mo, tapos bigla ka makaka-encounter ng ganun. Parang maiiwan yung kaluluwa mo. Hindi, wow. Peninsula intersection na tayo. Ito yung malapit na sa Old Zigzag mga kabarako 2 months ago pagdaan natin dito, ganun pa rin dito So dito tayo, ingat tayo dito. So far, ito na lang yung pangit dito sa area ng Pagbilao, Quezon. Ayan ang lala Oh no. Approaching Old Zigzag Road yan mga kabarako. So bawal sa Old Zigzag Road yung mga 6 wheels and above. 16 na umaga. Yun, nakadaan na naman tayo dito. Nakakamiss talagang dumaan dito Hindi totoo yan. '8:19 ng umaga. Di pa tayo nakapag-picture dito sa may bayan part na ito ng Old Zigzag. Ito yung pinakataas doon. Let's go. Salamat. Grabe, napaka-solid na experience dito talaga sa Old Zigzag. So hindi pwedeng hindi ka dadaan dito at magki-picture-picture. Hindi pwedeng hindi ka hihinto at magka-picture-picture. Mga biker lang nandito ngayon. Puro biker lang. So kinokompleto nila yung paglalagay ng ano dito, netting. Alright, palabas na tayo ng Old Zigzag Road. Mapapansin nyo, halos kompleto na rin dito yung mga barrier Pero malaking tulong yan lalo pagkagabi. Kasi may reflectorize na rin yung mga yan. Ito na lang ang problema dito sa Atimonan, dito sa may Barangay Tinandog, yung uneven na part dito. Oh no. Ayan pagkagaling ka ng NCR, ito ang lalalim niya Oh no. Kinaskas tinanggal yung aspalto Nakabara ako uneven. Atimonan, Quezon to Atimonan, Quezon. Yan, sinasabi natin maraming uneven talaga. Tsaka alam nyo yung asfalto na parang parang alo ng dagat. Ganun ang asfalto dito. Siguro nung nung nilagay, malambot pa, may mga dumaan na, kaya na-deform yung asfalto. Minsan dayuhin natin yung Atimonan na town proper pag may oras tayo. Shoutout sa mga taga Atimonan, Quezon dyan. Meron din tayo mga viewers dyan from Atimonan, Quezon. 9:06 ng umaga. Dito na tayo sa Gumaca, Quezon. Alright, paano ba yun? Alright. Alright, Gumaca, Quezon. Alokohan yan. Shoutout kay Pops Michael. Siyempre shoutout sa mga taga Gumaca, Quezon dyan. Konti ang mga nabiyahe. Siguro dahil maaga pa. Kadalasan pagka mga bandang 12, ang dami dito. Mga kabarako, update ko kayo dito sa Gumaca Railroad na ito. Yeah! Oh, tingnan nyo
Dahan-dahan talaga yan. Lalo yung mga first time mag night ride, so doble ingat tayo dyan. Mula Pagbilao at Timonan hanggang dito sa Gumaka, ang problema lang ng mga kalsada dito, yung mga uneven na kalsada. So yun lang ang mga iingatan natin dito. Kung lubak naman, halos wala na tayong makita. Yung malalalim katulad ng mga nakaraang buwan, lalo nung nakaraang taon. This is going to Gumaka Diversion or Gumaka Bypass. Eto, sentro ng Gumaka ha. Yan, ito ang problema. Ayan, lalalim niya no. Oh no. Sentro ng bayan ng Gumaka, mga kabarako. Dito talaga ang pangit ang kalsada. Para ko nangangabayo dito. Kalokohan yan. Oh. Bayan na matraffic. Ayon kay Pops Michael. Matraffic talaga dito pagka inaabot ka ng mahalos dito ba. Ito yung tambakan ng mga amihan bus, so sira-sira oh. Bandang kanan o kaliwa. Yun oh. Yun oh, malalim pa rin. Yun oh. Ano ba yan? Mga sir, galaw-galaw. Papasko na mga sir. Pinya Francia, Gumaka, Quezon. Gas muna tayo. Picture naman kami. Yes. Oo. Salamat sir. Hey, ano pangalan mo pre? Michael sir. Michael? Oliver. Basta okay na ba ito? Donation naman ako sir. Hi, shout out kay Pops Michael. Okay na yan. Kuya, okay na yan. Thank you. Oo, shout out, shout out. Sa YouTube yan, YouTube tsaka Facebook. Baka next week pa upload. Next week pa. Ingat, ingat. Oras natin 9:36 ng umaga. So, second gas up natin dito sa Petron, Gumaka, Barangay Pinya Francia, Gumaka, Quezon. Alright, so tutuloy na tayo mga kabarako. Diba ang init mga kabarako? 10 taon. Maayos din to. Okay, ito na yung pang-apat na release. Uneven. Uneven mga kabarako. Ayan, tsaka malubak talaga. Malubak. Ito na yung namimiss natin mga kabarako. Nakadaan ulit tayo. Eh grabe, may na-accident agad dito oh. Sira yung barrier oh. 1008. Ayan, Lopez Bypass or Lopez Diversion Road. Pero mahaba kasi dyan mga kabarako. That is almost 6.5 kilometers compared dito sa pagdaan natin sa mismong bayan ng Lopez. 10:30 ng umaga. So yun, ang lalaki na ng poste dito. Kitang-kita na ang improvement after 2 months mga kabarako dito sa ginagawang Lopez Viaduct or Lopez Skyway. Alright, update natin ulit tong part na ito ng Lopez. Ay, oo, damage pavement yun, nakalagay warning. Hindi lang damage pavement talaga ito. Naka-English lang eh, damage pavement. Dapat tinagalog nila, sirang kalsada dapat. Hindi, wow. Para mas naiintindihan niya, malalim yun oh. Again natin mga kabarako, let's go! Welcome to Calawag, Quezon. Ay, oo nga pala, nakalimutan ko, nasa Calawag, Quezon na pala tayo. Kailangan na nating mag-doble ingat dito. Yan, syempre no offense sa mga taga Calawag. Ay! Uy, nakalimutan na naman natin. Sagana pa rin sa uneven tong bayan ng Calawag mga kabarako. Ano ba yan? Nadadali tayo lagi eh. Bahala ka sa buhay mo. Oo, sadali din tayo dyan. Tapos kayo, nadali na naman tayo. Nag-iwasan, kita nyo yan. Ayan, kasi malalim yan ha. Bandang Calawag, Quezon. Ang mangyayari sa inyo yan, para kang nasa roller coaster. Yung ang bilis ng takbo mo, tapos bigla kang gagano no. Kalokohan yan. Calawag town proper. Shoutout sa mga taga Calawag, Quezon. Update ulit tayo dito sa damage road na ito. Nako, ito
Ito, pagka di mo to kabisado, mas mabilis ka dire-diretso. Grabe. Gabi. Kawawa. Alright, 11:10. Oras natin. Dito tayo sa boundary ng Camarines Norte. Ups! Wala kami. Ingat, ingat. Ay, shout, ang pangalan mo? Bert. Shoutout na lang natin si Bert sa next upload. Thank you, thank you. Ingat po, ingat po. Ingat, ingat. Shoutout sa mga nakasabayan natin dyan sa boundary. Pops Bert ng Las Piñas at sa misis niya. 11:13 na umaga pa lang, di pa tanghali. Dito na tayo sa Tabogon, Santa Elena, Camarines Norte. So, ayan nga pala, shoutout kay Pops Shimoto Rodriguez ng Santa Elena, Camarines Norte. Kaya kasabay tayo dito. Endurance yata itong mga to. Tagtag na naman tayo. Siyempre shoutout sa mga taga-Tagawayan Quezon dyan. Katakot naman tong kotse sa taas ng carrier, mga kabarako. Baka biglang mahulog. Ito yung nakakapagod, alam mo yun, yung sobrang alog. Alright, may nag-request ito, taga-Tagawayan. Try daw nating sukin yung Tagawayan proper. Kaya pa proper ng Tagawayan? Diretso lang po. Malayo po, malayo. Malapit lang. Thank you po. Diretso, ayan. Pasok na tayo dito. Siyempre shoutout sa mga taga-bayan ng Tagawayan. Wow. First time natin makapasok dito. Segway tayo, segway. Ang ganda ng mga bahay dito. Kaya pa proper ng Tagawayan? Proper? Doon na po. May labasan na po dyan, palabas ng highway? Pagdating mo, dito rin matapang ka lang. Okay. Highway na po. Okay, salamat. Paaralang sentral ng Tagawayan, Quezon. Ayan, salamat kila kuya. Kuya, pwede pumasok motor dyan? Concert area? Wow. Oo. Parang siguro to ng Tagawayan. O yan, napakalaki o, Tagawayan. Maliit lang yung kanilang town hall. Pero in fairness, sa mga napakaganda kasi ang gaganda ng puno dito. Ayan, at saka may mga upuan. Malawak yung kanilang parke dito. So picture muna tayo. Ito na yung highway. Okay. Back to highway na tayo mga kabarako. So yung doon tayo pumasok. Alright, 11:15 ng tanghali. Sakto mga kabarako. Malapit na tayo sa Del Gallego. Yan! Del Gallego na tayo! Woo! Alright, try natin kumain dito. No, punta tayo sa dulo. May pagkain kaya? Tayo lang kakain Dit talaga ako sa mga pakembot-kembot. Kapag ikaw ay gumigiti, ako'y medyo nakikiliti. Kailangan ko ang iyong labi, kailangan ko ang iyong pisngi. Kailan kaya kita maiuwi? Sige na, sige na. Noon pa man ikaw na talaga, pag-arap ko sa tuwi-tuwi na. Kailan kaya kita maiispor at kailan kaya kita Shoutout pala kay kabayan Dondon Hunting and Fishing TV. Gustong-gusto niyang makakita ang kilbay. Alright. Ay, tapos na yung tsaka pala kay Pops Christopher Villaos, kay Pops Marvin Austria. Uy, may mga nililigo. Pero ang dumi ng tubig ngayon. Bakit kaya ang dumi ng tubig?
kaya yan papunta? Paganoon? Paganoon. Hanggang daw ng riprapping. Madumi ang tubig. Drone talaga ako ulang natin mga kabarako. Drone. Sana next daan natin dito may drone na tayo. Solo sinuknipan Del Gallego Kamsur na tayo. Alright, 102. Pagtawid natin sa tulay na to, Ragay Kamsur na tayo. JRS South Ragay Kamsur. Pero in fairness mga kabarako, nakakapagpatakbo tayo ng maayos-ayos na dito sa bayan ng Ragay. Hindi na katulad dati. Matatakot ka talaga eh, kasi di mo alam kung saan ka saswak. Tingnan nyo oh, nakapalo tayo ng 100. Tuloy-tuloy ang pag-aayos dito. Magandang balita yan para sa atin. Binahan na tayo. Siyempre shoutout dyan kay Paps Tomar Dumikel. Biyahe na Paps, biyahe. Testing mo na yan, Max mo. So pagka nasa Ragay, hindi dapat pakakampante. Tignan natin dito. Mukhang pinaglalagay ng asfalto na naman. Hop. Ginagawa mo. Oh! Akala ko pa naman okay na. Di talaga dapat pakampante pag nasa Ragay. Ayan oh. Ito na yung kalsadang yan. Pagka dumaan ka ba dyan, matutuwa ka. Bahala ka sa buhay mo. Sasabihin mo ba, salamat. Hindi, wow. Kasi naman tingnan nyo yung mga kalsada dito. Di biro eh. Di biro, di ba mga kabarako? Star ka sa Ragay. Pag nagkamali ka talaga sa lubak, mag-i-star ang mata mo. Alokohan yan. Kumustahin natin dito sa may Banga Caves, bandang gitna nila. Okay. Ayan. So makakita nyo yung mga bagong tapal na yan oh. Mga bagong tapal. Okay. Pero mapapansin nyo talaga tong kalsadang to, iba na kulay eh. Ibig sabihin lumang luma na talaga. Shoutout sa solid nating kaibigan dito, Pops Lionel Kalinog. 103 tayo pumasok, 129 na. Grabe, kulang-kulang 30 minutes ka. Dito na tayo sa bayan ng Lupi. Hindi pa rin naayos to. Oh no. Tagal na nun ah. Tagal na nun. Ingat tayo dun ah, sa shoulder na yun, na damage shoulder dito sa bayan ng Lupi. Alright, Lupi to ah, Lupi. Tinanggal na nila yung mga asfalto na tapal, pero ingat tayo dito, ingat. Kabilaan yan. Ay grabe kalsada dito sa Lupi. Inuulan na nga tayo, bakit pa na kalsada? Bahala ka sa buhay mo. Malakas. Makikisilong po. At exactly 2 PM, short dive muna tayo dito sa Barangay Tapi. Ayan o, patila kasi tayo, sabay nag short live na rin tayo. Maraming salamat sa mga sumilip sa ating short live. Yan ang sistema ng kalsada dito sa bayan ng Lupi, kaya doble ingat tayo dito mga kabarako. Ayan o, Sipokot na tayo, 2:01 PM. Shoutout kay Pops Stanley Alfaro ng bayan ng Sipokot. Ganito na to nung August ah. Ganun pa rin ngayon. Sipokot, galaw-galaw. Yan mga kabarako, nakalabas na tayo ng Anday Highway. Nakalep siya, pero kakanan. Hindi, wow. Sipokot proper to Daet. Going to Naga tayo. Update sa Sipokot Libanan boundary. Oh, tapos na. Oh, nice. Nice, nice. Yung galing na lang ng NCR mga kabarako oh. Yung galing na lang ng NCR. Ayos. Ganda na oh. Alright, paalala pa nga pala mga kabarako, dito sa part na ito ng Libanan, pag lagpas natin dyan sa boundary, itong nag-cave in na ito, kita nyo yan oh. Yan oh.
Nag-cave in yung bandang kanan. Yun, Barangay Bigeto Viejo. Tapos na rin yata. Yun, oh. Yung winawide na lang bandang kanan galing ng Bicol, oh. Bigeto Viejo. Nakalimutan ko lang yung kababayan natin taga Libmanan. Barangay Bigeto Viejo yun eh. Dito kabayan, dito yung Barangay Bigeto Viejo. Ayan, dito sa lugar ninyo. Ang lalaki ng suha. O, ingat tayo dito ha. Buhangin. Parating Libmanan to kasi ongoing yung mga construction, no. Minsan hindi nalilinis yung mga nagagamit na grab at saka buhangin. 2:49 ng hapon mga kabarako. So nandito na tayo sa bayan ng Milaor. Nitong mga nakaraang linggo, nakaraang buwan, marami tayong napapanood na vehicular accident dito sa bayan ng Milaor. Siguro mga 4 na yung napanood ko mga kabarako. Ewan ko ba dito sa lugar na ito kung kailan naging maluwag, saka naman dumami yung mga aksidente. So pagdating dito, ingat tayo, doble ingat tayo rito. Lalo pagka gabi, risky para sa ating mga nakamotor. Kaya payo ko talaga sa inyo, mag-invest tayo ng dun sa malakas-lakas na ilaw. So hindi tayo dadaan sa mismong Naga City ngayon, going to Partido area. May tatry tayong daan via Calabanga, Mabolo Bypass Bridge. Nasa Naga City pa rin tayo. First time ko din makakadaan dito personally. Bagong Bayan Sur, Naga City tayo. Pagdating dito sa may parting ito papunta sa bayan ng Kanaman ay napagkamalan tayong kasali sa endurance. Meron palang tumatakbong endurance yung pag-uwi natin. Nagtanong-tanong na rin tayo kay Paps kung saan ang daan papunta sa Calabanga. Ayan, syempre shoutout kay Paps at maraming salamat. May endurance pala ngayon? Kanaman, Barangay San Vicente, Kanaman. So kakanan tayo dito. Minsan sayan tayo nagsususot Alokohan yan. 3:13 ng hapon, bayan na tayo ng Kanaman. First time ko makakapasok dito sa lugar na ito. Ayun, mag-araw na tayo. 3:16. Siyempre, first time ko makakarating dito. First time ulit. Ito na yata ang sentro ng bayan ng Magaraw. So ongoing mga paggawa ng mga kalsada dito, kaliwat kanan. Maluwag din pala ang kalsada dito. Bayan ng Magaraw. Alright, let's go. Ito na ang sentro ng bayan ng Bombon, Camarines Sur. Oy, town fiesta pala nila, oh. Kailan ba yan? Pamahalang bayan ng Bombon. Alright, bayan na tayo ng Calabanga. 3:25 ng hapon. Kipayo National High School, Calabanga, Camarines Sur. Dagos po kamo. Our Lady of La Portera Academy. Malaki yan palang bayan ng Calabanga. May mga viewer tayo from Calabanga eh. Shoutout and salamat sa pagsuporta ninyo sa atin sa Team Barako Moto Vlog. Oh, ang laki ng bayan ng Calabanga, oh. Dito na pala tayo sa pinakasentro ng bayan ng Calabanga. So first time natin makadating dito at makadaan dito. Napakalaki rin pala ng bayan ng Calabanga. Siyempre shoutout yan sa mga taga Calabanga. Ayos pa Jack dito. Parang Harley Davidson. Grabing traffic pala dito. Barangay Paulbo, Calabanga, Kamsur. Ang bukid-bukid dito ah. Dami school dito. Laking bayan pala na ito. Barangay Belen, Calabanga, Kamsur. Magiring, Calabanga, Kamsur. 344. Maliliit ng kalsada dito. Parang bukid ah. Barangay Sibubo. Uy!
Dali tayo. Stop muna tayo. Baka magdag tayo doon. Ganda, dapat yung dami. Pagkatapos nating huminto sandali doon sa may overlooking na part na yon, ay tuloy-tuloy na tayong bumakbak dito sa kahabaan ng bayan ng Calabanga. Puro pala ito bulbundukin. First time natin makadaan sa lahat ng mga bayan na dinaanan natin, maliban dito sa bayan ng Tinambak. Sarap ng mga kurbada. Buti bago gulong natin. 407, bayan pa rin tayo ng Tinambak, Camarines Sur. Bukid na pala itong dinadaanan natin. Wow. Pwede ba dito? Pwede ba dito tumigil? May dagat pala raw. Wow. Oo, 10 meters pa. Burner. Tamban, si Roma, Goa, going to the right. Tayo. Basta na rin dito. Hindi tayo. Nibada na tayo. 422 Tinambak, Kamsur. 4:43 ng hapon mga kabarako. So dito na tayo sa bayan ng Goa. Dumaan lang kami dito sa aking alma mater, Partido State University. Syempre, after how many years? Napahaba yata yung daan natin doon. Goa Elementary School yata ito. Alright, siyempre, shoutout sa mga taga Goa dyan. Grabe. Yun, syempre dahil dito na tayo sa bayan ng Goa, chill ride na lang tayo. Welcome home, San Jose, Kamsur. Yan, nandito na ulit tayo sa aming bayan, Barangay Santa Cruz, San Jose, Camarines Sur. Yan mga kabarako, maraming salamat sa Panginoon sa paghahatid sa amin ng maluwalhati dito sa aming bayan, dito sa aming barangay. Thank you Lord, thank you. Maraming salamat dito sa inyo sa patuloy niyong pagsuporta, pagsubaybay sa aming mga biyahe ni Mrs. Barako. Maraming salamat sa inyong napakasolid na suporta. Kung wala po kayo, wala rin ang Team Barako Motovlog. Yon, kung nagustuhan niyo ang aming content, please do hit the subscribe button and notification bell para updated kayo sa lahat ng mga rides and travel namin. And of course, paki-follow na rin kami sa Facebook, Team Barako Motovlog. Paki-like and share na rin ang ating YouTube channel at saka ng ating Facebook page. Mga kabarako, thank you so much sa inyong support. So mula dito sa aming barangay Santa Cruz, San Jose, Camarines Sur, Ren Zero, Team Barako Motovlog, papaalala sa inyo, don't forget to pray before you ride. Never cease to travel with your ego. God bless.